Birthday. Tabingi. Iya, ay tatang na. Ay, good morning guys. Good morning. Dahil kaya kami plaza ngini. Adi kasaya. Oh. Atineng kay ngini. Playground ka rin anak. Ani mag-maintain. Ano? Oy, bagay ka. Oy. Good morning, Ayelo. Mabuhay. Ani mag-maintain kin pa jo. Dakal na po amo. O di kakakay ko. Ayan, di siyempre makasal pa. Ano, nakasanting ngini. Kaya kaming plaza. Oh. Ano yung playground ka rin anak. Pinasyal kita nga apo ko ay takare no. Areta. Ipag-model kesa ng Kenny o nga na mamaligabok pa o nagmamalis kay Ikay dyan. Walang yung mo kayo bapangal, pero siyempre, Oo. pato mali siya nga kahit hindi saan ka mali ka. Mabuhay. Malinis siya talaga oh. Eh gana-gana sa nito, pelisaning ano. Mayang Oo. ko sa mwento. Oo, pelisaning ano. Eh, Papagay mo din kay Bansa. ano ni oh. Ano, tsaka nakaraka na mag-jogging Kenny. Balang habak. Tahimik ka lugal. Okay na. Ore, mag-jogging. Mag-exercise, are, no? Uy, takita na, takita na itang kabilang ito. Playground niya naman Okay, ba? sabi niya naman yung playground nila. Ay, hindi pa pala, oh. Ay, wow. Ay, hindi pa pala may itong playground. Tingnan kami plaza. Hindi pa may itong playground. Party ini. Bali, party ito ka rin. Party pa ini. Ay, hindi pa. At yan, mapipag-exercise. Ay, kakaba na pala. Kakaba na pala, oh. Yan, oh. Hindi pa, oh. Kakaba ni playground pala kiniking. Ang gaya pala Kenny. Ang gaya Kenny. Gaya Kenny. So, hindi pa. Playground niya naman ini. Gaya Kenny, makaba-kaba yung playground, no? Reno rin nga nakikini, oh. Kapag kayo listo nga ba ko pasyal yun, oh. Ang gaya ka rin, kakaba na pala yung playground Kenny, oh. Oh. Makaba yung playground Kenny. Ano? Santing na pala yung plaza ngayon. Santing na yung plaza, me? Oh. You know? Ito yun, oh. Ano itang kabuting mag-isang malatigo. Good morning. Lampihan niyan, Mer. Bata, kita kami. Ayan, oh. Good morning. Good morning. Yeah. Morning, boss. Morning, sir. Morning. Morning, guys. Sipag na talaga, oh. Alam na yan. Sipag na. Yak sa Tigi Plaza ngayon, eh. Pero ating anak mga lati, eh. Pwede na akong mamasyal Kenny. Ay, Papang Elmer. Oo. Limbingi sa pa. Madyang po. Ay, basta biging sa pakyan, eh. Mahal kaya kami. Pagperdi ko. Ola, o. Eh, may malaring pagbigyan ni Bikay. Ibigay lo, magwala yan. Oh. Good morning, boss. Bukan ito medya kanya. Alidia. Papang Elmer. Dia rin target ang kabila. Aduan. Mata. Alidia pa. Maluaya po. Hi.
Hi. Ikaw ngayon, Maria pala ini. Kasaya palagi niya, kasanting palagi. Yes. Oh, may sa tingin plaza. Yes. Wala sa tingin plaza tamo. Wala mo, foreigner ko naman na kaya balong makanya kasanting plaza tamo. Saka Foreigner. malinis. Oo, malinis po pino. Si mama namin kang halikabok, tinipon mo. Oh. Hoy, ano ko magpunta? Mabuting nga. Tanong stable na lang. Ano? Tingnan, oh, guys. Ari-ari ka na akong kayabe. Ari-ari ka na akong interview tayo rin. Morning, ma'am. Ano po nga sabi kaya plaza tamo? Ma'am. Ano nga sabi mo kaya plaza tamo? Man interview ko. Ma'am, ano nga sabi tamo kaya plaza tamo? Makalaway po ba yung ganap yun? Nakalaway po ba yung ganap ko? Kalaway, nakalaway ko. Wala na bibidyo ko. Oh. So, tingnan po yung plaza tamo, madam. Okay. Sa isa na ko po kaya interview tamo, wala yung boses. Balbalya po speaker. So, guys, masal na ko kaya ni plaza tamo na. Kaya kabalinis Dilim Plaza. Oh. Kompleto yung children's house na kanta. Children's playground. Babayan, nagkakarin, ha? Okay guys. Sige.